tayo ngayon, magkudkod. Oh, diba? Diba? Malunggay, tapos may kasama talong. Ayan. Ayan guys, galing lang yan dito sa kukuran namin. Diba? Ayan. Gugulay na tayo guys, gugulay na. Hintayin na lang natin siyang kumulo at maluto yung malunggay. 5 years later. Kain guys. Ito na yung gulay ko kanina. Kain na. Nagugas ako ng kamay ha.